naghahati ng dalawang bansa. Yun lang ang pagitan. Nakasunod siya sa iPad. Buti hindi sumabay sa atin. Ano ngayon? Temperatura? Minus ano? Minus 60? Kangkungan ito. Kangkungan, gabi, o kaya palayat, o kaya ano panoy, anong mga pananim na gano'n? Maisan. Haba ng trade. Haba na eh. Oh, yaming oh. Mga container to. Oh, Chinese eh. Saan ka dadali yan, no? Haba. Ganyan na yung mga kinangargahan namin eh. Balik na. Ganyan. Mga container na yan. Siya nga, no?